ang anak, ang ama, at ang ina na nasa iisang higaan pero magkakahiwalay na pwesto na para bang hindi pamilya. Hi everyone! Maniniwala ba kayo na sa mga oras na to ay 12 AM in the morning na at gising na gising pa rin ang aking diwa? Tulog nga ako ng tanghali kaya naman hindi pa nga talaga pwede nadalo ng antok at busy-busy pa nga rin ako ng mga oras to sa pag-i-edit ng mga video na pinapost ko sa aking TikTok. Eto nga aking baby ay himbing na himbing sa kanyang pagtulog. Pagpasensya nyo na kung medyo maingay ang background ng aking boses kasi nga maulan. Alas 12 na nga at mag-aalauna na nga gising pa ako pati nga itong partner ko gising pa nga rin at gising nga kakadutot ang kanyang cellphone at nag-ML. Naisipan ko nga ulit mag-mini vlog dahil nga sayang monetize nga naman itong aking picture. Nakita ko nga may earnings na siya so ipagpatuloy na. Grabe, alas 2 na nga ng mga oras na to at nakaupo na nga ako at wala pa talaga, hindi pa nga talaga ako natutulog at nagpapadede na nga ako dito sa aking baby at dahil nagising na siya. Kahit nga mag-alas 3 na nga ito ay ba naman hindi pa nga talaga ako inaantok dahil nga edit nga ako ng edit ng mga videos. Alas 3 na nga tapos na dumedi itong baby ko pero hindi ko pa nga rin nilalapag dahil nga kapag nilapag ko nga ito kaagad for sure magigising nga ito. Kaya inaantay ko muna talagang lumalim yung kanyang tulog bago ko nilalapag sa higaan para sure nga na hindi siya magigising. Pagkalapag ko nga akala ko magigising pa pero hindi na rin naman at inaantok na nga rin ako ng mga oras na to kaya naman natulog na nga rin ako. Nagising nga rin kagad ako na mag-aalas 5 na dahil nga nagugutom na nga talaga ako. Naubos na nga talaga ni Bibi lahat ng energy ko kakadede niya kaya ayan bumangon na nga rin ako dito para nga kumain. Suot na nga rin ako ng jacket dahil nga umuulan kaya naman sobrang lamig ng panahon. Tingin ko nga dito sa labas ay maliwanag na dahil alas 6 na nga rin pala at medyo tumila na nga rin yung ulan ng mga oras na ito. At pumasok pa nga dito yung tubig sa may balkon namin at ayan maputik na naman. Iinom sana ako ng tubig pero wala na nga palang laman itong aking tumbler kaya ayan sinalinan ko na muna ng tubig dahil uhaw na nga ang person. Umupo nga muna ako dito sa gilid para nga makapag-inom ng tubig bago ko nga asikasuhin yung aking makakain dahil gutom na gutom na talaga ako. At dahil nga malamig ang panahon, ayan magtitimpla nga ako ng coffee for today's video at dahil nagtitipid tayo kalahati lang yung aking titimplahin. Ito nga itira namin kagabi at sa padede ma'am nga hindi nga pwedeng hindi ako magtira ng pagkain dahil anytime na gutom ako kakapadede ko ayan dapat may makain ako kasi nakakapanghina talaga. At ayun binibilis-bilisan ko nga din ang pagkain ko habang natutulog pa nga si Bibi at kung nagising na naman for sure may stop na naman ako sa pagkain. Bibili naman pa din ang malabnaw na ketchup na aking nilagay dahil meron na yung halong tubig. Sayang naman kasi kung hindi sisimutin kaya yan tinabigan para masimot. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon dapat wag tayong magsasaya. Dapat talaga ang mami na nagpapadede ay hindi nagugutom kaya dapat pag nagutom kumain nga kaagad. Ano ba naman nakapapayat nito kung puro kukain pero ayos lang yan. Bawi na lang ang suwi kapag malaki na si baby. At sakto-sakto nga pagkatapos kong kumain ayan nagising na nga itong Siyempre, baby. Siyempre kapag nagising yan automatic iiyak at maghahanap ng ready buti na lang naka-recharge na ang mami. Ito namang daddy niya bising-bising na naman sa pagdudod ng cellphone dyan sa may paa namin ang sarap si Pai. Siyempre, joke lang yun. By the way, Mansari nga pala naman yun. Happy Mansari to you, to us pala. Hindi ko nga alam kung ilang buwan na nga kami at hindi na nga lang ako nagbibilang. Basta ang alam ko, 7 years na kami yun na yun. Tapos na nga si Bibi lumedi at ayun, karga-karga ko ay tulog na tulog. Pero ito, nang binalapag ko nga, ayan, gising na siya. Ayun lang muna guys for today's video. Thank you so much for watching. Pipilitin ko talaga si Pagang gumawa ng mga mini vlog as a first time mom na affiliate.